lipitin doon? Oo. Gago ka? Nagkikita? Ha? Nagkikita yung daan dyan sa ano mo? Ah, dito? Hindi. Para tayo nasa panel. Dalo naman. Hindi na kaya. Ito bulong ko ah. Ha? Hindi na kaya. Hindi na kaya. Mga mulo ko. Hindi ginagawa yung daan. Ay, oo. One way. Bukas tapos sabay kunin natin yung
Spare time natin 15 minutes na. Okay. Yeah. Kilometer course. Kilometer 4 minutes. Wala pala ako kahit anong biscuit dito. Nervous ka. Ano yun? Kidlat. Na? Kidlat. Kidlat yun? Yes. Nakita sa ano nakuha? Oo. Shy boy, di ba? Oh, shy, shy likes this time. Shy like no one.
Pampanga. Grabe, ngayon tayo. Ha? Doon tayo. Saan? Sa Fernando na rin. Ah, ang ganda. Abenson. Na, Abenson. Naalala mo naligaw tayo nung gabi? Nadaanan natin yun eh. siya may natin. Hey! Yung kalalim. Hindi na ano ko. Nalimot ako. Hindi ka kape? Ha? Hindi ka kape? Hindi. Wala akong nilito. Oo. Baka mo na. Papunta doon ng Bulacan. Ito yung mga parol. Yung mga ano. Yun ah. Makahirin na to. Dito sikat sa San Fernando sa mga parol. Mukha lang sa ano, hangin mo. Oo nga. JBL. Layo, no?
galing ka ng alis. Diretso. Tignan mo. Oh. Wala ka dyan. Ganito lang. Wala yan, ano? Nakabali. Oo. Diretso pa rin. Oo. Sigurado ka diretso? Oo. Kabulakan din yan. Spali. Hindi ko pala puntahan ito. So, ito yun. Ito yung SM San Fernando Downtown. Diba? SM. Dire-diretso lang, no? Ito lang. Saan dito? Diretso lang? Teka. Diretso. Hindi na din daan. Kita? Ba? Oo. Yun lang. Ayan na, ayan na. Yung maliwanag siguro. And then, Yes. diba? Mm-hmm. Yan nga. Yan yan. Pag tayo. Mas tutulog ako. Ben? Hindi. Ben? Malaking McDonald's yun. Yun nga. Kapit yun. Uy, wow. Tiyata. Ito. Ito nga. Saan? Yes. Ay, ni Macdo. Yeah, yan. Ang tayo mag-stop. Ito. Ay, may ginagawa. Ganda ng
Ganda doon sa Oo. taas. Ito, Yun, the capital town. Capital. Mega World. Uy, Mega World. Huh? Capital Town. Hindi capital town, yun. Saan tayo? Bakso. Saan tayo ba? Oo. Saan ba? Ito yata yung entrance. Dito ba? Oo, dito. Kaya tayo siya. Yeah? Oo. Sige, magpapag. So guys, welcome to Capital Town. Here in San Fernando, Pampanga. Sige, jacket. So guys, ito daw po ang pinakamalaking McDo dito sa Pampanga. Kung gusto niyo po sumakay ng kalesa, yan. Pwede po kayo mag-rent dito. So guys, this is the Calesa. One of the traditional transportation before here in the Philippines. Beautiful park at night. Macau.
the Mega World, capital town guys. So ayan, ginagawa pa po. Dapat na tayo kung wala yung balik. Wala. Malapit. Ay, dito. May night market din dito guys. So, check natin. Barbecue po, ma'am. 3 for 100. Ma'am, barbecue po, ma'am. 3 for 100. Pwede po ang order, sir. Pili na po, sir. Sir, pili na po, sir. Pwede po ang order. So, may playground din po.